Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Emil. Taong 1970, Apalit, Pampanga. Matagal nang may kinakaharap na krisis ang pamilya ni Emil. Ayon sa kanya, nagsimula ito noong may nakaaway sa kontrata ang tatay niya. Hindi malinaw kung ano ang kontratang pinag-uusapan, pero base sa mga narinig niya, mukhang may kaugnayan ito sa lupang binibenta. Ang kaso lang, hindi niya ito gaanong napagtuunan ng pansin, gawa ng sa panahong yon, di pa gaanong hinog ang kanyang pag-iisip. Bata pa kumbaga, kaya kahit nagkakagulo na, parang wala lang ito sa kanya. Ngunit makalipas lang ang ilang buwan, paunti-unti na nitong naagaw ang kanyang atensyon. Paano ba naman kasi, tuwing hapon may mga kalalakihang dumadayo sa bahay nila na naghahanap sa tatay niya. At madalas hindi yun kinakaharap ng kanyang ama, kaya habang tumatagal, nagiging pursigido ang mga ito. Isang hapon, nang mataong walang lakad ang kanyang ama, dito na ngayon nadatna ng mga taong naghahanap sa kanya. Pagsilay dito ng tatay niya, sinubukan pa nitong magtago pero hindi na yun umubra. Bago pa man kasi ito makapasok, nakita na ito ng mga kalalakihang paparating. Kaya naman kahit malayo pa, paulit-ulit nang isinisigaw ng mga ito ang pangalan niya. Nagbabala rin ang mga taong yun na sa oras na hindi siya makinig, may mga kamag-anak na siyang maaaring madamay buhat sa kanyang kagagawan. Ngunit nang marinig ito ng tatay niya, hindi ito natinag. At sa halip, ipinagpatuloy nito ang ginagawa nitong pagtakas hanggang sa makalayo na yon sa kanila. Dahil sa pangyayari, pawang siya na lamang ang nadatna ng mga lalaki. Galit na galit man, wala yung magagawa kundi ang umintindi. Matapos naman niyang masilayan ng lahat, nanatili siyang tahimik sa isang tabi, pilit na inuunawa ang mga nangyayari. Inakala rin niyang hindi na siya papansinin ng mga ito, pero bago yun umalis, may lalaking kumaharap sa kanya habang nanlilisik ang mga mata. Kapag may nangyari sa tatay mo, huwag ka nang magulat, sapagkat yan ang bunga ng kanyang mga kapabayaan. Matapos nitong magsalita, umalis na ito nang walang pasabi. At magmula noon, dito na unti-unting nagbago ang paraan ng kanyang pag-iisip. Napagtanto niya na hindi madaling mabuhay sa mundo kapag marami kang kaaway. Dito rin niya naunawaan ang totoong sitwasyon ng kanilang buhay at ang mga rason ng kanyang ama kung bakit patuloy nitong iniiwasan ang kinakaharap nitong problema. Sa loob ng halos isang linggo, wala silang balita ukol dito. Yung nanay niya medyo nag-aalala na kasi hindi umaalis ng ganoong katagal ang kanyang asawa nang hindi ito nagpapaalam. Dagdag pa nito na, posible na may nangyari na ritong masama, kaya hanggat maaari, kailangan nila itong mahanap. Kaya naman nang malaman nito ng kanilang mga kadugo, hindi na rin ito nagdalawang isip na maghanap. Kung saan-saan na yun gumalugad pero sa kasamaang palad wala itong nakita o nakilalang tao na maaaring makapagtuturo mula sa kinaroroonan ng kanyang ama. At pagkatapos naman ng linggo, habang nag-uusap sila ng mga gagawin nila, bumalik ang grupong naghahanap dito. Nang masipat naman yun ng mga tsuhin niya, bahagya itong napahinto sa kanilang mga pinag-uusapan. Nabanggit na kasi niya ang tungkol sa mga taong yon, kaya naman kilala na nila kung sino-sino ang mga dumating. Ayon kay Emil, 6 katao ang pumunta noon sa bahay nila. Walang kaabog-abog din itong pumasok sa loob ng bahay hanggang sa makaharap na nito ang mga tsuhin niyang mamatay-matay na sa kakahanap sa tatay niya. Pagharap ng dalawang grupo, dali-dali naman siyang napaatras. Ramdam niya kasing magkakagulo ang mga ito,
lalo pat magkalaban ang kanilang mga pinaniniwalaan at gustong mangyari. Sa loob ng ilang minutong pag-uusap, halos humantong na yon sa mga paninindak. Humuhugot na rin ng itak ang dalawa sa mga tsuhi niya, na animoy susunggaban na ng mga ito yung mga dayo. Dagdag pa ng pinakamatanda na hindi sila titigil hanggat hindi nila nababawi ang kanilang kadugo. Nabanggit din ito na pwede naman nilang pag-usapan ng tungkol sa problema kung talagang nais nila ng mapayapang negosasyon. Ngunit nang marinig ito ng namumuno sa grupo, bigla naman yung tumawa. Yung halakhak nito, animoy walang takot sa kasalukuyang pagbabanta ng kanyang mga kadugo. Maya-maya pa, bigla naman yung tumahimik kasabay ng pagsagot nito rito ng, "Hindi nyo kami masisindak. Alam nyo kasi, malakas ang pagtawag ng hustisya sa aming panig. May ideya ba kayo kung ano ang kasalanang ginawa ng tampalasang yun? Nilaso niya ang aming ina. Matagal na namin siyang katiwala. At dahil sa amin, kung bakit naging masagana ang inyong pamilya. Wala naman kaming ibang hinahangad, kundi malaman ang dahilan bago namin siya parusahan ng kamatayan." Pagkasambit nito ng mga kataga, dito na mas lalong tumaas ang tensyon sa pagitan ng mga ito. Habang umaamba na ng taga ang mga tsuhi niya, siya naman ay tahimik na pinag-iisipan ang ibig iparating ng mga kausap nila. Ang iniisip niya kasi noon na maaaring hindi sila magkaunawaan dala ng mga personal nilang galit. Hindi nagtagal, di pa man siya tapos sa paghahanap ng kasagutan, nagkagulo na ang mga ito. Naunang sumugod ang panig ng kanyang mga tsuhin, kaya walang nagawa ang mga dayo kundi ang ipagtanggol ang kanilang mga sarili. At nung sumiklab na ang gulo, dito niya nakita kung papaano makipaglaban ang mga ito nang walang dalang kahit na anong sandata, habang yung mga tsuhi niya armado ng matatalim na itak. Ngunit sa hindi malamang dahilan, para bang nadedehado pa ang mga kadugo nila. Makalipas pa ang ilang minuto, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang wala ng hawak na itak yung mga tsuhi niya. Bali-bali na rin ang braso ng mga ito at sa kanilang estado, mukhang hindi na yon makakalaban pa. Pagsilay naman ng mga dayo sa naging resulta, dito na yon nagdesisyon na umalis. Subalit bago nito tuluyang lisanin ang kanilang tahanan, nag-iwan ito ng mga paalala. "Babalik kami sa mga susunod na araw. At aasahan ko na meron na kayong ideya kung saan siya pumunta. Huwag niyo itong ipagsawalang bahala. Sapagkat kapag nanawa kami, hindi malabong madamay kayo sa kasalanan ng inyong kapamilya. Pag-isipan niyo to ng mabuti kung ayaw niyong magsisi sa bandang huli." Matapos nitong makapagsalita, agad namang umalis ang grupo. Sila Emil naman, naiwang tulala sa bakuran ng bahay habang pinag-iisipan ang mga nangyari. Pagsapit naman ng gabi, habang ginagamot ang kanyang mga tsuhin, dito na ito nag-usap-usap ukol sa pinakamagandang plano na pwede nilang magawa. Ayon sa mga ito, hindi nila isusuko ang kanilang kadugo anuman ang mangyari sa kanila. Dagdag pa ng mga ito na humingi na rin sila ng tulong sa mga kakilala nitong albularyo, kaya naman inaasahan nila ang presensya ng mga ito kinabukasan. Yun umano ang magtuturo sa kanila kung papaano nila magagapi ang mga individual na walang ibang hangad kundi ang kamatayan ng kanilang pamilya. Nang marinig naman ni Emil ang tungkol dito, doon na siya naglakas loob na magsalita. Sa dami kasi ng mga katagang narinig niya, walang kahit ni isa ang nakapansin sa ibig iparating ng mga taong nakaaway nila. Hindi man lang ba kayo nagtataka kung bakit malalim ang galit nila sa aking ama? Huwag kayong kumampi kaagad. Dapat sana inisip niyo man lang kung sino ang tama at kung sino ang nagsasabi ng totoo. Hindi naman sa may kinakampihan ako, pero malakas ang kutob ko na si Itay ang may mali sa pagkakataong ito. Wika niya sa mga kamag-anak nilang nag-uusap-usap. Pagkarinig naman ng mga ito sa kanyang sinabi, bahagya itong napatahimik. Bawat isa sa kanila
na wala ng lakas loob para sagutin ang mga sinabi niya. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang maunawaan na ng mga ito ang ibig niyang iparating, dito na siya nilapitan ng isa sa kanyang mga tiyuhin, kasabay ng mahinahon nitong pagsagot ng, "Wala kaming pakialam kung sinong mali. Basta kapag kapamilya, tutulungan namin kahit siya pang nagkasala. Hindi ito pangungunsinte. Ito ay pagpoprotekta lamang ng isa sa atin. Bata ka pa, Emil. Kaya alam ko hindi mo ito maunawaan. Sa ngayon, kami ang sa tingin mong may mali. Pero darating ang araw, malalaman mo kung anong mensaheng kaakibat nito." Nang marinig niya ang sinabi ng tiyuhin niya, hindi na siya nagsalita pa. Pero sa isip-isip niya noong mga sandaling yon, isa itong malaking kalokohan. Naniniwala siya na kapag katotohanan ng pinag-uusapan, wala itong dapat na santuhin. Mananagot ang dapat managot at magbayad ang dapat magbayad. Dahil dito, ipinagpatuloy lang niya ang kanyang pakikinig hanggang sa paunti-unti may nakapagsabi na ukol sa kinaroroonan ng tatay niya. Nang makumpirma niya ang tungkol sa detalyeng yon, hindi siya gaanong nagpahalata na meron siyang masamang binabalak. Dumaan pa ang mga araw, kasama pa rin siya ng tiyuhin niya sa lahat ng bagay. Obligado siyang gawin ito, lalo pat kailangan ng mga ito ng kamay para maitayo ng mas mabilis ang kanilang mga ginagawang bitag. Kung hindi nyo kasi naitatanong pinuno, maraming kakilalang albularyo ang pamilya nila, kaya naman alam na nila kung ano ang mga gagawin sa oras na makatagpo sila ng hindi pangkaraniwang kalaban. Dagdag pa niya na, sa tinagal-tagal na ng mga itong pumupunta sa kanilang pamamahay, alam na niya kung ano ang mga naging karanasan nito sa kanilang lugar. Aminado rin siya na eksperto sa pagpatay ng mga aswang ang mga tiyuhin niya, kaya kapag naihanda na nito ang lahat, hindi malabong malagay sa alanganin ang grupong tumutugis sa kanyang ama. Dahil dito, kapag wala na siyang ginagawa, pasimple siyang pumupunta ng sentro para hanapin ang mga taong yon. Ilang beses din siyang nagbakasakali, pero sa kasamaang palad hindi siya nabigyan ng pagkakataon. Ngunit sa kabila nito, desidido pa rin siyang mahanap ang grupo para mapigilan ang binabalak ng kanyang mga tiyuhin. 2 araw pa ang lumipas. Dito niya na nabalitaan ang eksaktong araw ng pagbisita. Ayon sa kapatid ng kanyang ina, hindi pupunta ng hapon ang mga nilalang na yon dahil sa nakapagdesisyon na ito na sumalakay at pumatay. Dagdag pa nito na kumpirmado ang balitang nasagap niya dahil sa agimat na naidikit nito sa katawan ng isa sa mga nilalang. Nang marinig naman yon ng lahat, agad naman yung nagsihanda. At sa pagsapit ng gabi na nabanggit, tahimik na ang mga itong naghihintay malapit sa mga patibong na kanilang ginawa. Lumalim pa ang gabi, hindi na magkamayaw sa pagmamasid ang mga ito. Bawat isa handa nang umatake anumang oras na masilayan nila ang grupo. Ngunit sa hindi malamang dahilan, tila bang hindi umayon sa kanila ang pagkakataon. Imbis kasi na puwersahang sumalakay, nakita nila itong kalmadong naglakad sa daang ilang metro ang layo mula sa bakuran. Pagharap ng grupo sa tahanan, inilahad ng namumuno sa mga ito ang pagtutol nila na mamatay sa pamamagitan lamang ng mga ordinaryong bitag ng mga antingero. Mariin din itong inilahad na dahil sa tulong na kanilang nakalap, kung kaya't hindi sila magiging marahas para malaman ang kasagutan sa kanilang mga katanungan. Nang marinig naman yon ng mga tiyuhin niya, sa sobrang galit ng mga ito, hindi na yon nakapagtimpi pa. Walang sabi-sabi, buong puwersa naman yung sumugod hanggang sa magsimula na ang kaguluhan sa gilid ng daan. Ayon kay Emil, na sa mga sandaling yon kitang-kita niya na hindi nagtitimpi ang mga tiyuhin niya. Gusto talaga ng mga ito na mapatay ang mga kalaban nila upang patuloy na mapagtakpan ang kasalanan ng tatay niya. Ang kaso lang, dahil sa lakas ng mga nilalang,
hindi rin ito umubra. Gumamit na rin ng agimat ang mga tsuhin niya pero madali nila itong naipasawalang bisa na parabang inaasahan na nila ang ganoong abilidad. Dala ng pagkagulat ng mga ito, paisa-isa yung nagsibalik sa loob ng kanilang tahanan. Di na rin yun gaanong nakakaimik, gawa ng alam nila kung ano ang sitwasyon na kinakaharap nila. Pagtahimik naman ng paligid, kampanteng pumasok sa loob ang pinuno ng grupo. Bawat bitag na nagtatago sa ilalim ng lupa, madali nitong naiwasan na animoy alam nito kung saan yun nakalibing. Maya-maya pa, paglapit nito sa kanyang mga tsuhin, kalmado naman yung nagwika sa mga ito ng, Alam ko na kung saan nagtatago ang inyong kadugo. Kung tutuusin, hindi na dapat kami dumaan dito. Pero alang-alang sa pabor na hiningi, kaya ako ito tinupad. Wala kayong pag-asang manalo. Bawat karga nyo kilalang kilala ko na. Subalit huwag kayong mag-alala. Walang mamamatay ngayong gabi. Pasalamatan nyo na lang ang taong humingi ng pabor sa amin. Alam kong matapang kayong pamilya. At sana sa hinaharap, hindi na tayo magkaaway pa. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad naman yung tumalikod sa kanila. Nang marinig naman yon ng mga tsuhin niya, halos hindi nito mawari kung papaano ito nangyari. Ngunit sa kabila ng lahat ng palaisipan, nakasisiguro sila na merong traidor sa loob ng pamilya. Sino man ito, malaya nitong nasasaksihan ang bawat plano at kilos ng kanilang grupo. Pagkatapos ng pangyayari, dito na umalis ang mga nilalang. Gulat na gulat man sa mga naging resulta, walang nagawa ang mga tsuhin niya. Labag man sa loob nito, alam nila na kailangan nilang tanggapin ng mga susunod na balitang makakarating. Lingid kasi sa kaalaman ng nakararami, nagtatago ang kanyang ama sa baryo kung saan nagmula ang angka nila. Kasalukuyan itong nasa kustodiya ng 2 bantog na manggagamot na siya namang gumagawa ng dasal at pangontra upang hindi mahanap ng mga kalaban ang mismong kinaroroonan nito. Ngunit dahil sa pagkabulgar ng lugar, hindi malabong oras na lamang ang kinakailangan nilang hintayin para makuha ng mga nilalang ang nagtatago niyang ama. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, dito na nabaling sa kanya ang atensyon ng mga tsuhin niya. At bagaman hindi yun nagsasalita, bakas sa pagmumukha ng mga ito ang pagdududa sa kanyang kinikilos. Dahil sa ganoong sitwasyon, agad namang inilahad ni Emil na wala siyang kinalaman sa mga pangyayaring yon. Subalit sa kasamaang palad, hindi umubra ang palusot niya. Ano man kasi ang sabihin niya, alam na ng mga ito na siya ang may sala. Maya-maya pa, dito na lumapit ang kanyang ina na umiiyak. Ilang beses siya nitong pinagsasampal, dulot ng galit at bigat ng loob, buhat sa kanyang mga nagawa. Masakit man yun para sa kanyang parte, hindi na siya nagdahilan. Aminado naman kasi siya sa kanyang mga ginawa, kaya naman para hindi na rin siya mahirapan, inamin na niya ito sa harap ng kanyang pamilya. At nung marinig naman yon ng pinakamatanda niyang tsuhin, galit na galit itong lumapit sa kanya habang nagwiwika ng, Wala kang kasing samang anak. Paano mo ito nagawa sa sarili mong ama? Hindi mo ba alam kung ano ang mga sakripisyo niya, mapalaki ka lang? Tapos ngayon nagkaisip ka, ganito pa ang susukli mo sa lahat ng paghihirap niya. Ano bang pumasok sa isip mo? Bakit mo binigyan ng pabor ang mga demonyong ito? Matapos nitong makapagsalita, di nito maiwasang magwala buhat sa sakit ng loob na kasalukuyan nitong nararamdaman. Umaasa kasi ang tiyahin niya na hindi siya babaliktad, pero nagkamali ito sa taong pinagkatiwalaan nila. At nang marinig naman niya ang sinabi nito, matapang siyang sumagot dito ng, Dahil mali ang tatay ko. At kahit sino pa siya, hindi ko siya kakampihan. Ang mali ay mali. At hindi ito may tutuwid ng isa pang pagkakamali. Hindi niyo man lang ba naisip ang rason ng mga taong yun?
Di man lang ba kayo nagtanong sa sarili ninyo kung bakit ito naglalaan ng oras para mahanap ang tatay ko? Ibig sabihin totoo ang kanilang mga paratang. At kahit ganun sila, ramdam ko na mababait silang mga nilalang. Huwag sana nating makasanayan na manghusga sa pamamagitan lamang ng panlabas na kaanyuan. Dahil sa kanyang sinabi, tila bang nahimasmasan ang kanyang tiyuhin na kanina pang nagwawala. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang medyo kumalma na ito, dito na yun nagsimulang magtanong sa kanya ukol sa mga nalalaman niya. Kaya naman nang marinig ito ni Emil, matapang niyang inilahad ang tungkol sa mga napag-usapan nila nung mga nilalang. Base sa mga nalaman niya, planado ang ginawang pagpatay ng tatay niya sa ina ng mga ito. Marahil meron nag-utos dito, kapalit ng kung anumang bagay. Dagdag pa nito na, hindi ang kanyang ama ang totoong banta sa lahi ng mga aswang, bagkus ay ang taong nagsilbi nitong utak sa lahat ng kanyang kilos. Ani niya pa, naunawaan niya ang sakit na nararamdaman ng mga ito, kaya kahit mabigat sa kanyang loob, nagdesisyon siyang isuko ang kanyang ama. Naniniwala siya na ito lang ang paraan upang mabawasan ang ginawa nitong kasalanan. Mariin din niyang inilahad na kung bubuksan nila ng malawak ang kanilang isipan, nasisiguro niya na mauunawaan ng mga ito ang kanyang punto na ibig iparating. Ngunit nang marinig yon ng kanyang mga kadugo, hindi yun kaagad na kumbinsi. At sa halip na makaunawa, mas lalo pang lumalim ang galit nito sa kanya. Kinabukasan pagkatapos ng insidente, dito na siya itinakwil ng kanilang pamilya. Ayon kay Emil Pinuno, ang punto ng buhay niyang yon ang pinakamasakit na nangyari sa kanya. Nung umalis siya sa kanila, halos hindi niya alam kung saan siya pupunta. Basta ang ginawa niya, nagpatuloy lang siya sa paglalakad, taos-pusong pinaniniwalaan ang tadhanang nakalaan para sa kanya. At makalipas lamang ang 3 araw, muling nagpang-abot ang kanilang landas nung grupong tinulungan niya. Pagsilay ng mga ito, agad siya nitong nilapitan at kinausap. Makataong bawat tanong, kaya hindi nagtagal, medyo nakaramdam na rin siya ng kapanatagan sa mga ito. At sa loob ng ilang minutong pag-uusap, dito niya nalaman na matagumpay na pala nitong nakuha ang kanyang ama. Kasalukuyan itong nasa estado nila kung saan ilang araw na nila itong iniimbestigahan. Ngunit sa kasamaang palad, wala pa silang nakukuhang detalye ukol sa individual na nag-utos dito para patayin ang kanilang ina. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, nagkaroon siya ng pagmamalabis na masilayan ang estado ng kanyang ama. Kaya naman nang makiusap siya sa mga nilalang, hindi na nito natanggihan ang nais niyang mangyari. Bago rin sila tumungo sa pugad ng mga nilalang, mariin siya nitong inabisuhan na ihanda ang kanyang sarili sa kadahilan ng hindi magiging maganda ang matutunghayan niya maya-maya. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, di na siya umimik. Noon pa man kasi, inaasahan na niya ang kalunos-lunos na sasapitin ng kanyang ama, buhat sa pagkakanulo niya. Makalipas pa ang ilang oras, pagdating nila sa pugad nito, nadatna nila ang mga kadugo nito na kasalukuyan ng naghahanda. Ayon sa kanya, bumuo ng isang mumunting nayon ang mga nilalang na pawang sila-sila lang ang naninirahan. Lahat ng bagay na makikita mo sa komunidad ay masisilayan mo rin dito, kaya naman hindi ka maninibago. Subalit pagsapit ng gabi, dahan-dahang nag-iba ang sitwasyon sa paligid. Ayon sa kanya, na ibang-iba ang kaganapan sa lugar na yon kapag binabalot na ito ng kadiliman. Bukod kasi sa nagbabago ng anyo ang mga naninirahan, dito mo rin masisilayan ang dami ng mga taong gabi-gabi nitong kinakatay. Dahil dito, umiwas na muna siyang tumungo sa sentro ng nayon. Hindi nagtagal, nang mapagtanto naman ng mga nilalang na handa na siya, sinamahan siya nito sa isang liblib na lugar, malapit sa dulong parte nito. Maya-maya pa,
Dito na bumungad ang tatay niya na kasalukuyang nakagapos sa isang malaking sapot. Wardyado ito ng malalaking gagamba na merong 2 dangkal na mga pangil. Napakaitim din ng mga ito at kagaya ng mga aswang, kakulay ng dugo ang mga nagliliwanag nitong mga mata. Paglapit naman nila rito, kapansin-pansin ang dugo sa mukha ng tatay niya. Ayon sa mga nilalang, tinanggalan nila ito ng mata bilang paunang parusa. Inakala kasi nilang magiging malambot na ito pagkatapos nila itong gawin, pero sa kasamaang palad hindi yon umubra. Dagdag pa ng mga ito na binabalak nila na putulan ito ng binti sa susunod na gabi kung sakali mang hindi pa ito umamin sa mga nagawa nitong kasalanan sa kanila. Nang marinig naman ni Emil ang tungkol dito, di siya nagdalawang isip na kausapin ito. At para makasigurong susundin ito ang kanyang pakiusap, minabuti niyang magpakilala. Dahil sa ginawa niya, agad namang sumagot ang tatay niya na punong-puno ng pagdududa. Kesyo, nililin lang siya ng mga ito, hindi totoo ang kanyang mga naririnig at kung ano-ano pa. Subalit nang marinig yon ni Emil, agad niyang inilahad dito ang mga bagay na silang dalawa lang ang nakakaalam. Inamin din niya na siya ang dahilan ng pagkadakip nito para naman kahit papaano hindi siya tumulad sa ginawa nito. Dagdag pa niya na kaya niya ginawa ang bagay na yon ay dahil sa napagtanto niya na dapat lamang itong tumanggap ng parusa buhat sa kanyang mga ginawa. Mariin din niyang inilahad na hindi maaaring madamay sila sa mga kasalanan ng tanging ito lamang ang may gusto. Dahil sa kanyang sinabi, tila bang dito na naliwanagan ng kanyang ama. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, taos-puso nitong inilahad ang utak sa ginawa nitong pagtatraidor. Ayon dito, dulot lamang ng ambisyon ng lahat ng yon. Aminado rin ito na hindi niya yon pinag-isipan, kaya niya yon nagawa sa mga taong minsan siyang pinagkatiwalaan. Dagdag pa nito na, ang pagtalikod ni Emil sa kanya ay isa sa kanyang mga karma. Kung ano kasi ang ginawa niya sa pamilyang yon, ganon din ang ginawa ng anak niya sa kanya. Matapos namang mailahad ng ama niya ang kinakailangan nitong malaman, di na ito nagdalawang isip pa na tanggapin ng nalalabi niyang kamatayan. At nang marinig naman ng mga aswang ang naging paliwanag niya, ibinigay nito ang inaasam niyang parusa. Kitang-kita mismo ni Emil kung papaano yun pugutan ng ulo ng mga ito bago tuluyang ipalamon ang bangkay sa mga gagambang matagal na ritong nagbabantay. Pagkatapos ng insidente, dito na kumilos ang grupo. Lahat pinagalaw nila para mahanap ang taong kinanta ng tatay niya. At sa isang buwang paghahanap, nagkaroon na rin sila ng ideya kung saan yun naroon. Nalaman din nila na isa itong antingero na mamamatay ng mga gabunan at pinuno ng tribo ng mga aswang. Ayon sa mga nilalang, kung lakas at kapangyarihan lang ang pagbabasehan, hindi nito kakayanin ang kanilang ina. Kaya marahil ginamit nito ang tatay niya para matalo ito nang hindi na dumadaan sa pakikipaglaban. Nang mapagtanto naman yun ng grupo, doon na nila ginamit ang kabuuan ng kanilang puwersa para hulihin at parusahan ito. Ngunit sa kabila ng kanilang mga ginawa, hindi ito naging madali. Maraming makapangyarihang karga ang antingero, kaya naman malaking porsyento ng lahi nila ang kinakailangan pang magsakripisyo bago nila ito tuluyang mahuli. Nagdulot man ng malaking pagkatalo sa kanilang panig, patuloy pa rin nilang ipinagpasalamat ang pagkahuli ng antingerong pumatay sa kanilang puno. Hindi nagtagal, dito na nila nasilayan ang napakahabang prosesyon sa paglilipat ng katawan ng kanilang kalaban. Pagpasok nito sa pugad, halos hindi na ito tinantana ng mga nilalang na labis-labis ang pagmamahal sa kanilang pinuno. At sa loob ng 3 araw, katakot-takot na parusa ang pinagdaanan ng antingero bago yun tuluyang mamatay. Ayon sa kanya, na sa kasagsagan ng pagpaparusa, dito niya nakita kung papaano ito talikuran ng mga taglay nitong mutya.
Nasilayan din niya kung papaano mamatay ang mga nakabaong karga sa katawan nito dahil sa pilit nitong pagsalag sa parusa ng mga nilalang upang iligtas ang kanilang Panginoon. Ngunit sa bandang huli, wala rin yung nagawa dahil sa matagal nang sumuko ang Panginoon nila. Pagkatapos ng 3 araw na pagpapahirap, dito na nila ito pinugutan ng ulo sa harap ng kanilang mga miyembro. Ang labi naman ng antingero, isinabit nila sa bukana ng kanilang pugad upang magsilbing babala sa mga taong magtatangkapang kalabanin ang kanilang pamilya. Dumaan pa ang maraming buwan. Paunti-unti nakakalimutan na nila ang mga pangyayari. Si Emil naman, medyo naghilom na rin ang sugat buhat sa pagkawala ng kanyang padre de pamilya. Hindi nagtagal, nang maisaayos na ng mga nilalang ang lahat, malugod itong nagbigay sa kanya ng salapi para sa kanyang panimula at panibagong buhay. Sinamahan din siya ng mga ito patungo sa bayang nasa labas ng Apalit upang makapagsimula ng tahimik. At magmula noong napadpad siya sa lugar na yon, kailan may hindi na siya minulto ng kanyang nakaraan. Subalit ayon sa kanya, sadyang hindi maiiwasan ang mga pagkakataong dalawin siya ng panaginip ukol sa nangyaring insidente na kinasangkutan ng kanyang ama dahil lamang sa pagsunod nito sa utos ng antingerong mamamaslang ng mga gabunan.